Kumusta mga kaibigan? Isang mapagpala at ligtas na araw po sa ating lahat. Merry Christmas po sa inyo. Malapit na po yung Pasko, ilang araw na lang. Eto mga lads, hindi po tayo nakapagbiyahe. Wala po tayong travel vlog ngayon. Kaya eto po muna, mag-unboxing po muna tayo na akin nabili na racing pipe mula po sa TRC. Bale, eto mga lads, in-order ko po ito sa Lazada. Kaya eto po muna, wala po muna tayong gagawin na biyahe. Wala po tayo kasing may upload muna, kaya eto po muna mga lods, samahan niyo po ako sa aking pag-unboxing sa nabili ko pong power pipe mula po sa TRC. Hindi po sana ito yung bibilin ko mga lods mga kaibigan, kundi yung UMA, kaso lagi po siyang sold out sa Lazada, kaya ito na lang po yung nabili ko. Nakita ko naman po sa mga review at saka sa mga vlog po na okay naman po ito gamitin, yung TRC. Ito nga po pala mga lods, galing po ito sa Lazada, mula pa raw po ito sa bansang Malaysia. Malaki mga kaibigan yung pagkakaiba ng presyo po nila kaysa po sa UMA. Ito mga lods, bali may higit 3,000 lang po yung pagkakabili ko nito. Nasa Lazada po siya, marami po siya doon, mga nagbibenta po ron. Ito mga lods, yung binili ko, yung TRC Racing Power Pipe. Napakaganda ng pagkakabala talaga mga lods mga kaibigan. Kaya sigurado na makakarating po sa inyo yung package nyo, yung parcel nyo nito, na talagang safe po siya. Kasi bukod din po dun sa magandang box po niya, ito may hawakan pa po mga lods. Talagang balot na balot po siya ng bubble wrap. Napakaganda nito mga lods. Dito pa lang sa labas, okay na po siya. Babiyahe po sana ako mga lods mga kaibigan pa Bicol, kaso grabing traffic daw sa daan. Mga halos 5 oras yung itinatagal sa traffic doon sa may Camsur. Tapos may mga parte pa po sa Quezon na talaga daw po na malubak, kaya hindi ko na po muna binyahe. Ito mga kaibigan, yung kanyang mga features, no remap na daw po, pwede na daw po ito hindi remap. Bali detachable din po yung kanyang silencer, stock elbow diameter, may diameter po siya. Tapos high temperature paint, hindi po matatanggal yung kanyang pintura. Ito mga kaibigan, yung bandila po ng Malaysia, talagang galing po sa kanila to. Bali ito mga lods mga kaibigan, stainless yung bolt po niya. Tapos pasok daw po siya sa national standard decibel. Sana ganun din po sa atin sa LTO. Sana hindi rin po siya ganun kaingay. Sana maganda po yung tunog, kasi di ko pa po talaga ito nagagamit, di ko pa po ito nasusubukan, pero nakikita ko naman po sa mga vlog na okay naman po siya. Ito mga lads mga kaibigan, yung kanyang cover sa muffler natin, napakaganda mga lads mga kaibigan, makinis, tapos balot na balot siya, kaya talagang wala po siyang gasgas sa pagbiyahe. At eto naman mga lads mga kaibigan, yung kanyang elbow, stainless siya mga lads mga kaibigan. Tapos meron siyang bang sensor. Ayan mga lods mga kaibigan, no? Para kung sakali man paparimap nyo, yan po yung kalimitan hinahanap sa dyno tuning ng mga nagre-remap. Napakaganda mga lods ng pipe. Talagang sobra yan. May TRC pa po siyang nakalagay. Talagang stainless siya mga lods mga kaibigan. Sulit mga lods mga kaibigan itong TRC na racing pipe, power pipe ng TRC mga lods mga kaibigan. Paki-abangan nyo na lang po mga lods mga kaibigan kapag naikabit ko na to, kasi gagawan ko rin po yan ng review, tapos magsa sound check po tayo kung hindi po ganun kaingay kalakas yung kanyang tunog. Kaya pakiabangan nyo po. Pero bago ko po yung papakabit, bali bibili po muna ako mga kaibigan mga lods ng ECU. Baka UMA na po yung bibilin ko, kasi mas gusto ko po yung naka racing ECU. Ito mga lods mga kaibigan, yung mga bolts po nya stainless din po yan, kaya talaga sigurado na di po yan kakalawangin. Napakaganda mga lods mga kaibigan yung kanyang mga bolts. At eto na mga lods mga kaibigan, yung ating pinakaabangan. Pati ako po mga lods, talagang inaabangan ko to kung gaano kaganda yung kanyang muffler. Eto mga lods, oh, talagang sobrang balot na balot, bukod dun sa may bubble wrap pa. Wow mga lods, nakikita nyo po ba yan, yung TRC Racing Power Pipe natin na binili. Napakaganda mga lods. Yung maganda yung pagkakagawa, napakapulido, pati yung pagkakapintura. High temperature paint daw po yan mga lods, kaya talagang hindi po yan matatanggal kahit na mainit na sobra. Maganda talaga mga lods mga kaibigan yung TRC Power Racing Pipe nila. Bali aantayin ko na lang po, mag-iipon pa po pala ako mga lods mga kaibigan ng pambili ng racing ECU para maganda po yung kanyang tunog lalo, para match po siya. Bali tuning pa po natin, tapos ipaparimap para mas okay yun. Ito yung kanyang tambutso mga lods, oh. Napakaganda mga lods mga kaibigan ng ating TRC Racing Power Pipe. At kapag nakabili na ako mga kaibigan mga lods ng UMA Racing ECU, bali papakabit ko na rin po to agad para isang gastusan na lang.
At kapag ayos na yon, bali mga lods, bali babiyahe ko to ng long rides. Maaring sa amin sa Bicol. Doon naman tayo palagi para kasama yung pamilya. Yun lang mga lods, mga kaibigan. Mag-ingat po tayo palagi. Ride safe po. God bless po. Merry Christmas po sa inyong lahat. Huwag niyo pong kakalimutan magdasal bago bumiyahe. Salamat!